Okay, so magandang araw sa inyong lahat mga boss. So andito ulit tayo sa barangay. Ay, papunta ulit pala tayo mga boss sa barangay Abunagan, Malasigi, Pangasinan. So kasama rin natin si Badinoli. So yan mga boss. So pasyalan natin si Foreman tsaka yung project natin doon, kung ano yung mga update na pwede natin ipakita ngayon. So ano ko lang sa inyo, yung project na to ay project ni Engineer Carlitos. So nabanggit ko yan nung nakaraang video. So nilayasan niya. So ang mahirap dito kasi mga boss, marami na siyang nakuhang pera, tapos nilayasan niya tong project. So 150,000 na lang yung natirang pera rito. So ngayon hindi na namin mahagilap si engineer pati si foreman. So sabi nung may-ari ng bahay, magrereklamo na lang daw sila kay engineer. Tapos kinausap nila ako na ituloy na lang daw namin itong bahay. So ang nangyari kasi rito mga boss, sila Foreman Rodel na yung pumunta rito para ituloy yung bahay, tapos arawan na lang sila. So yung ibang dito na ipapagawa gaya ng spandrel, pinakontrata na sa iba para mas mabilis. So kasi gusto kasi nung may-ari ng bahay matapos na tong December itong bahay niya. Tapos itong pintura, so kasi ang magpipintura sana dito sila foreman din. Kaya lang syempre nagmamadali rin yung may-ari ng bahay. So nagtitingin daw sila, nagpapakanba sila kung sinong pwedeng magpintura dito. So yung kinambas nila, yung dating gumawa ng bahay nila dun sa kabilang bahay, yung nagpintura doon, yun daw ang magkakambas dyan, isa sa magkakanbas sa magpipintura. Tapos pinapunta rin tayo rito para ipa-estimate sa atin yung kitchen nila, kitchen cabinet. So pinapa-estimate sa atin kung magkano, kung labor and materials. Tapos magde-decide na lang daw sila kung magpapaarawan daw na lang daw sila sa amin o ipapakontrata na lang sa amin ng buo labor and material. So kailangan na daw kasing matapos itong project. So ayan, puntahan natin mamaya mga boss. Balian dito na tayo sa bayan ng Malasigi. Siyempre yun nga pala, sasabihin ko ulit, sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo sa Munti Natin channel. Tapos subscribe na rin kayo kay Kapintura TV. So ayan, makikita nyo dyan sa screen yung YouTube channel nya, yung Batikang Pintor ng Panikitarlac, si Kapintura TV. So may YouTube channel sa dyan. Tapos na rin kayo, subscribe na rin kayo kay The Alan TV. So may kita dyan sa screen yung YouTube channel nya. So Batikang rin yan, magaling na installer din yan mga boss. So kaibigan natin yan, mula sa norte, Ilocano mo lang, Ilocano rin mga boss. So ayan, subscribe na lang kayo. Tapos i-check nyo na rin yung mga project niya, mga vlog niya. So malulupit din yung mga gawa niya mga boss. Okay, so tingnan natin yung yung daan. So ayan, dito na tayo. Malapit na tayo mga boss. Tayo mga boss. Okay, tara. Kamusta sir? Andiyan na sila? Okay.
Okay. So pahinga muna tayo bago tayo punta ron. Ang init. Okay, so umpisa na natin mga boss. So dito sa labas, so mapapansin yung spandrel dito. So iba yung spandrel dyan, yung itsura ng ventilation. Tapos doon, so magkaiba sila. So kasi yung ginamit dito ni engineer, iba yung klase rito. Tapos hinahanap nung may-ari ng bahay, yung kapatid nila, kung sa mabibili yung binili ng engineer, hindi nila alam. Kaya ngayon ang ginawa nila, kumuha na lang sa iba. So ito mabaklas ito, alisin yan, ilalagay na lang daw sa likod. So ito yung panibagong spandrel na ilalagay dito. So ito, hindi na ito makikita rito sa harap. So ipapalikod na lang daw yan mga boss. So ipapakita ko mamaya mga boss. So andito na rin mga spandrel, nakakuha na rin sila yung may-ari ng bahay. So andito na. So may nag-spandrel na rin dito. So pinakontrata na rin sa iba itong spandrel kasi nagmamadali yung may-ari ng bahay. So gusto niya kasi matapos na tong December itong bahay niya. So ayan. So ito yung sinasabi ko mga boss. Ayan. Iba yung ventilation niya doon. Tapos dito sa nabili nila sir. So kaya ito ilalagay na lang sa likod yan. Tapos dito nakabili na rin sila nung tiles dito na kompleto na rin. So sa City Hardware daw nila nabili, sabi nila sir. So ayan. Tapos yung isa pang gagawin dito mga boss, ipapakontrata na daw nila itong pintura ng bahay. Kasi nagmamadali na nga sila, gusto nilang matapos itong December. So kumuha na sila ng magkakanvas dito. So yung dating nagpintura dito sa kabilang bahay, yun daw yung dito mag-estimate yung bahay na yun, yung pintura daw dun sa bahay na yun. So sila foreman kasi ayaw na daw nilang maistorbo para dire-diretso yung trabaho nila foreman dito. Para iba yung magpipintura, iba na rin yung mag-spandrel, iba rin yung gagawin nila foreman para mabilis na daw yung trabaho. So ayan. So sana natapos na sana kagad dito kung dire-diretso yung trabaho nila engineer. So kaya tumagal ito ng ganito katagal kasi si engineer ang bilis niya kasing kumuha ng pera. Kaya lang itong project niya naiwan na. So yun ang mahirap sa kanya mga boss. Nung hindi pa kami nag-umpisa rito, ang dami niyang sinisita rito, pati dito sa kabilang project sinisita niya mga gawa rito. Ang dami daw mali, sabi niya ganyan. Pagdating naman sa kanya nung siya na nagtrabaho, mas marami pa palang problema na ibibigay rito sa bahay. Yun ang hirap sa kanya. Ang galing niya manita ng trabaho ng iba, pero itong trabaho niya hindi niya tinitingnan, hindi niya inaayos. So doon din ako nabibisit sa kanya. So ayan, hindi niya rin ako masisisi dahil ganun talaga yung nakikita ko kay engineer. So ngayon wala na siya. Sinabi ko nga kanina, nilayasan niya na tong project na to, hindi na siya nagpakita o tumawag sa may-ari ng bahay. Kahit sa akin hindi na siya tumawag, matagal na. So punta natin sa likod mga boss, ay sa loob kung ano yung mga natapos nila foreman. So alas 12 kasi yung oras ngayon, kaya wala kayong nakikitang nagtatrabaho. So nagpapahinga muna sila foreman, lunch break. So dito, so ito yung ceiling natin, may kita nyo dyan. So punta natin dito. So inayos na rin electrician yung mga wirings dito. Tapos ang gagawin nila rito yung partition. So andito na rin mga tao ko, naglagay ako rito ng tao. So maglalagay tayo ng partition dito, tapos yung lagayan ng TV. So partition, tapos TV wall design na siya. Yung natin, ilalagay natin dyan na partition. Tapos puro gypsum board lang yung gamit natin dyan. Tapos metal paring. Siyempre gagamit din tayo ng mga corner beads. So ito siya para sa partition. So lalagay natin ito sa mga kantuhan. Pag nasagi, hindi basta-basta masisira yung mga kantuhan niya.
So ayan, ayusin. Siguro sa susunod na punta natin dito, tapos na to. So pintura na lang siguro. Tapos yung ibang ipapagawa sa amin dito, sabi ni Madam, ipapakontrata sa amin. So titingnan niya daw kung magkano yung estimate ko. Tsaka siya magde-decide kung arawan na lang o ipapakontrata sa amin itong kitchen. So dito lalagyan natin ng kitchen niya, ng cabinet yan, pati dito sa baba. Tapos yung bar counter dito, lalagyan pa natin yan. So pag hintayin natin na magano si Madam mag-decide. Pero mamaya magsasabi ako kung magkano yung presyo na kontrata nito, kung ipapakontrata sa amin. Pwede rin arawan kung gusto nila. So nasa kanila naman kung sila yung masusunod kung anong gusto nila na ganito. Dahil gusto kasi nila hindi na naistorbo si Foreman dito, para dire-diretso na yung pagtrabaho rito sa kitchen. Okay, so punta tayo rito sa mga kwarto. Dito sa mga kwarto, nakikita ko na rin itong nakaraan. So nakapag-tiles na rin dito sila Foreman nung nakaraan, nakapunta ako rito. So ayan, ipapakita ko ulit sa inyo. Ayan, tapos nandito si electrician. Ayun, tumakbo. So siya rin yung electrician dati dito mga boss. So ito yung kwarto natin. Yan yung sa may harap. Tapos yung isa pang ipapakita natin dito yung CR. So wala na lang dito mga boss yung mga accessories dito sa CR. So nakaabang naman na lahat. So nakapag-tiles na sila. So ilalagay na lang yung mga accessories dito. Tapos tile grout. Tapos dito sa kabilang CR, ganun din. So ipipix na lang ni Foreman yung mga accessories dito. Tapos tile grout. Okay. So ayan. So may manhole din tayong nilagay dito. Kung sakaling may problema sa taas, meron tayong pagdadaanan. Siyempre may takip din yan. Dito tayo sa kabilang kwarto. So ito yung mga accessories na bilhin ng may-ari ng bahay. So yan yung ilalagay ni Foreman mamaya. Tapos dito sa kabilang kwarto, so ayan, tapos na rin dito. So nakabang na rin yung mga electrical. So ayan mga boss. Tapos tingnan natin yung ibang nagawin dito. So dito naglagay na rin si Foreman dito ng tiles. So tiles na yung ginamit nila dito na 60 by 60. So iwan ko lang kung saan nila binili ito. So yung may-ari na ng bahay ang bumili nito mga boss. So kung kulang na lang dito yung para sa kitchen cabinet. Okay, tapos dito yung isang ginagawa nila rito, yung tiles dito sa extension. So may usapan din sila dati dito ng may-ari at ni engineer. Ewan ko pa may usapan nila dito. So sabi kasi sa akin hindi daw tinapos ni Foreman itong extension kasi nagbayad na daw yung may-ari dito kay Foreman. Yung dating Foreman dito mga boss nagbayad na daw siya. Kaya lang hindi pa daw niya tinapos itong kitchen niya. So yan. So ayan, nag-ano na rin sila dito. Tapos tatanong natin si Foreman pang iba pang gagawin niya rito. Okay, so yan. So ayan lang, ganyan lang yung i-ano ko rin sa inyo, pakita ko na rin sa inyo yung paglagay ng partition. So siyempre, nag-wall-angle tayo una. Wall-angle yan. Tapos puro metal pa rin, tsaka wall-angle lang yung gagamitin natin dyan. Tapos corner bead, siyempre, yung gypsum board. Tapos nakabang na rin yung doon, yung mga ilaw ng partition. Tapos yung switch ng TV rito, yung outlet ng TV. May outlet pa dito ng TV, Brad. No, dito yung outlet ng TV. Hindi niya ba pinakita? Oh, ipakita niyo sa kanya para alam niya. Ayan oh. Isa lang. Oh. Yan, siyempre lagyan mo ng maraming saksakan yan. Hindi naman pwedeng TV lang yung diyan. No. Okay. Okay. Siya pala yung electrician dito.
yung electrician ni engineer. So siya ay kakilala ko naman siya. Kaya siya na rin yung tinawag ko rito kasi kabisado naman yung mga nilagay niya rito. O, saan ka pupunta? Lalayasan mo ako? So ano, ay, kamusta pala si engineer? Di ba, Di ko alam. Wala akong balita doon. Wala kang balita? Wala akong balita sa kanya. So anong mensahe mo sa kanya kung sakaling mapanood niya to? Hindi ko alam. Wala? Hindi ko alam. Natatakot ka yata. Ikaw pa yata takot sa kanya. Ayaw mo magsalita. Hindi ko alam kung saan siya. Ano yung mensahe mo sa kanya kung makikita mo? Ay, kung mapapanood niya to? Hindi. Huwag ka lang anong pagkaramdam niya. Ayun, medyo takot si Sir Ray kay engineer eh. Ngayon, ang mensahe ko kay engineer, pumunta siya rito, tawagan niya yung may-ari ng bahay. Kung gusto niya pang maayos itong problema niya rito. So kung hindi niya kayang tawagan yung may-ari ng bahay, ako yung tawagan niya at ako yung mag-explain dun sa may-ari ng bahay. So engineer, magparamdam ka na kung mahal mo yung profession mo. So ayan, sayang nga ikaw engineer ka. Buti ikaw nakapag-aral kang engineer, tapos ginanya-ganyan mo lang yung profession mo. Hindi mo minahal yung minahal yung trabaho mo, yung pagka-profession mo, professional mo. Kami, gusto ko maging engineer o kaya architect. Gusto ko maging engineer, walang kaya yung magulang ko. Kaya hanggang ganito lang kami. So, maserte ka at naging engineer ka. Huwag mo sanang sayangin. So konti lang yung nagkakaroon ng ganyang protection. Ayan, so naglalagay na rin sila ng walang gas sa taas. Si Forman, anong gagawin dyan? Dyan sa tiles na lang. Tiles na lang ba? Pati dito, tiles. Tiles na to. Pagkatapos niyan, ano pa yung gagawin ninyo susunod? Ito, pwede na tayong magkatinig. Yung mga pinto na ayos mo na? Pintuan? Wala pa pero wala yatang mga wala tayong mga tornilyo yung mga bisagra nila Naghahanap ako, wala akong makita. Yun ang sabihin mo, biliin na lang. Tapos yung mga CR, ba't hindi mo pa nilagay pala? Alin? Yung mga mga bowl? Bowl. May gagawin pa si Kwan dyan, baka malaglagan niya, mabasag pa. Ano yun? Electrical. Maglalagay siya ng switch ng heater doon sa may shower. Hindi ko man nilalagay yung mga baka tamaan ng matitigas na bagay, baka masira. Ano yun muna, pagkatapos niyan, hintayin ko muna siyang makapagsinsil dyan, magsisinsil. ano, matagal ka pa ba dyan? Mga ilang taon pa? Isang buwan pa. Isang buwan pa yung heater? Ay, ang bilis mo naman pala magtrabaho. Hindi, ayusin mo na para matapos na. Pero pagkatapos na, ayusin mo na yun para matapos na. Tapos yung mga pintuan, nilagay mo na para kasi gusto nang may-ari ng bahay matapos na ito ng December. Kung sabi ko naman sa kanila, kung may mahanap silang magbibinto, maghanap na lang sila para kakamas daw sila yun ang dyan. Kukuha na lang daw yata sila, maghanap na lang daw sila. Tsaka meron pa tayong project na pupuntahan. Kailan? Ayun, tumatawag na si yung nasa Nevesia, yung pinunta natin. Kasama ba ako ngayon? Hindi pa naman ngayon. Andito ka pa naman, hindi naman pwedeng Saka ko na yun pag natapos ka na rito. Sige. Mayroon naman kung punta natin hindi ka pa tapos rito. Basta ito po. Yung cabinet natin, kailan tayo kukuha ng plyboard? Yung plyboard, saka na yun, madali lang naman yun So sabihin ko na lang kay ma'am kasi konti lang kasi yung gagamitin natin dito. Palagi mo na lang. Bali, ito. Pipintayin ko pa yan kasi papakontrata daw sa atin ito. Itong cabinet. So pipintayin ko pa yan. Magde-decide daw sila kung arawan o kontrata.
Sige. Okay. So, ayun, ano pa yung ano, ano mo na yung lahat, naayos mo na ba lahat ng electrical? CR na lang. CR na lang. Outlet ng CR. Ang tagal naman ng ano mo. Matagal kasi nga walang materialis eh. Materialis eh, ang bilis kang bumili ng materialis dito. Bait sila foreman pa ba dati dito, sila engineer pa ba yung ano dito? Hindi naman na. Hindi, talagang medyo trabaho lang. Yan ang sabihin mo. Kasi yung pag materialis eh, nakakabili naman kaagad sila rito, di ba? Ayun na, nakabili na. Oh, ikaw lang yung, ibig sabihin, ikaw lang yung matagal. So, matagal na lang ako. So, shout out. Shout out na lang. Shout out kay Engineer. engineer. Ay, si engineer. Ayan, okay. So, kay shout out din kay engineer pala, yung bayad mo sa akin dito. Hindi mo pa binayaran yung mga cornisa ko rito, tapos yung labor na nagastos ko dito sa Kisani. So, ayan. Sana naman, maawa ka naman sa akin. Wala pa akong kita rito. Kahit pang gasolina ko na lang sana. Ang ganda-ganda pa naman nung ano, ginawa ko. So, ayan. So, paano ba din ulit? Tara na ba? Ha? Tara na? Ikaw kung dito pa ba? So, ayan. Sinabi ko na rin kay Batinoli yung susunod na project natin sa Nabisila. So, tawagan na lang namin mamaya siguro para makausap. Kasi dito pa naman si Foreman, di pa naman natin pwedeng hilangin si Foreman dito. Marami pang gagawin. Marami pa. Importante matapos na to itong bahay nila. So lubutin muna natin yung ano, yung buong bahay bago natin bago tayo tapos itong video na to. So dito ayan. So ganun pa rin. So yung nagsasalamin pala dito mga boss, inumpisa na rin daw. So yung kinuha nilang magsasalamin dito, yung kinuha rin ng engineer. Kasi may kontrata sila rito. Ang kausap nila si engineer. So ngayon, ang ginawa nung may-ari ng bahay, yun na rin yung kinontak dito. Yung kinuusap nila engineer. So nakapag-down na daw si engineer daw doon, nasa 7,000 lang yata yung dinan. Kaya lang yung kontrata nila dito nasa 50 plus. So ayun, isa pa yung na problema ng engineer. So ngayon, maano na to, yung isang problema ng engineer matatapos na rito, yung isa may salamin. So ang problema na lang ng engineer dito yung may-ari ng bahay. So hintayin niya na lang yung kasong yan sa kanya isasampa. So nakapag blatter na rin sila. So balitaan na lang natin si sila sir. Hi sir. Basta, alis na kayo? So bibili pa kasi ng materials si sir. So siya na kasi yung bibili ng materials dito kasi wala namang ibang mautusan. Yung kapatid ng may-ari ng bahay, siya na rin parang messenger na rito. Siya na yung nag-asikaso pati yung mga resibo na ginagastos dito. So nakakalista lahat naman ng resibo no sir no? Lahat ng mga pasahod. Oo. So sakaling magpakita man sa engineer, meron tayong may papakita. So ayan. So hintayin na lang na ni engineer yung kaso sa kanya. Pati nga ako may kaso rito eh. Ayan. Pati ako kasama sa kaso. Pero magwi-witness lang ako para tayo. Alam naman nila kung ano yung mga nangyari rito. So wala naman akong tinatago. Alam naman nila kung ano yung mga sitwasyon dito. So tsaka kung magkaso man sila, alam naman nila na wala akong kinalaman dito sa project na to. So ang ko lang dito, yung nagrekomenda lang ako ng maling tao, maling engineer yung nagrekomenda ko rito. Yun lang yung mahirap dito mga boss. Siyempre nagtiwala kami.
Lalo na ako, nagtiwala ako sa kanya, kaya ko nga nirekomenda siya rito. Tapos siyempre dahil sa ako yung nagrekomenda rito, tiwala naman yung may-ari ng bahay sa akin, kaya napauho niya yung may-ari ng bahay rito. Ayun, ano lang natin, hintayin na lang natin kung ano yung mangyayari rito. So yun na lang, hintayin na lang din natin kung magpaparamdam pa sa engineer para matapos na tong problema nila madam dito, at saka problema na engineer. Okay, so siyempre kung may shoutout man, siyempre isasabihin ko pa rin yan sa bahay kahit medyo malungkot tayo. Shoutout ulit tayo sa bahay, wala kasi dito yung yung listahan natin. So ayun lang, wala rito yung listahan natin dito, kaya doon na lang tayo sa bahay mag-usap-usap. So may pupunta pa kasi si Badinoli, ayan, kasama natin si Badinoli, kaya kailangan din namin na umalis ka agad. May lakad din siya, pati ako may lakad din ako mga boss. So pinunpunta lang ako rito para i-update itong project natin dito na house project. Okay, so kung may shoutout man, kita-kita na lang tayo sa bahay. So sana lagi kayo manood sa mga vlog natin. Siyempre i-update ulit natin ito sa susunod na linggo. I-update natin ito kung ano yung mga natapos dito. So siyempre babalitan ko rin na rin ko kayo kung ano mga sitwasyon na mangyayari, na natapos dito, mga natapos nilang gagawin ni Foreman. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.